makasipot ka. Di bakit mo palpaling iwin, nakakatapay paltog na at tapay wasay na. At sipot-sipot ka, makasipot ka. Di bakit mo makasurutin, ang mga nodit mo ang magpagtartara yung lumasukong nakanabigat at magnong baka tayo takbo pagkat wasayin na. Alright! Come on! May nga mo makasipot, kasiputan yung asawa yun. Single dancers! Maganda ng bulan eh! Umulan bumagyo, nandito kami ng serbisyo. Kapay-ngata, tila laki na kasasawa na, na nakasangsangit, pamagay at pamatik na. Unay pingang narasakit na, kinrupa na, hinapay kaya, tingada you can bakit na. Sige, ngunit na lang, masakit eh, barkada rin na. At talata, kay mabait eh, tuntungan na. Hansyawang tatay katwa na awan aramid na. Apoy kanot lalaki, ket na doon, the chicks na. Hey! Ang sipot-sipot ka, ang sipot-sipot ka, numakasipot ka, numakasipot ka. Di bakit mo palpali iwen, nakakatapay paltog na, at tapay wasay na. Ang sisipot di bakit mo makasurutin, amangan no dito ang magpagtar para yung lumasukong nakanabigat at manong baka tayo takbo kang wasayin na. Sama! Ang sipot-sipot ka, ang sipot-sipot ka, nusupot ka. Ay! Di bakit mo palpaling iwen, nakaatatapay paltog na at tapay wasay na. Ang sipot-sipot ka, numakasipot ka. Di bakit mo baka surutin, amangan no dito ang magpagtartara yung lumasukong nakanabigat at manong baka tayo takbo kang wasayin na. Amangan no dito ang magpagtartara yung lumasukong nakanabigat at manong baka tayo takbo kang wasayin na. Ayan, maraming palakpakan naman dyan. Thank you very much sa inyong lahat. Ayan. May sabay? Ha? O, siya klatan. Wen, wala ka. Sino-sino?